Sis Jing, Oh, wonderful tonight, di ba? Wonderful tonight. wala sis Jing, katong IC3 sa green. Acoustic mo na pa. Wonderful world na, wonderful world. Ay, oo. May pa dyan. Tulong ka na. Aga, wala Ano na ka ako. na lang? Iris ako. Kanina na. Nag-pin mo si Bradley. Tinawag ni Lady. Matsura. Ito medyo na Di ba, Mas Lady? Bataan sa Lady. Mano ka na? Ito sa sis Jing. Kamu na lang pag-assist diri o ba? Sakit na ba yung ipon? Ay, nagpa... Uy, kanta na mo to. Sige, kanina. Makasakit yung ipon to yung sis Jing. Asa ko tabak ko? I love you. Trenches! Hindi na po, mag-mute na ko. Sige. Oh, managwan. Ikaw pag nervous ka rin. Nagawag ka. Hi! Welcome to Sister. Kato daw, kato. Oh, Wala kato. dito ko ha. Oh, Carol. Sabi ko, ito bukas to. Mana? Oo, ito. Mumbo raman ako sa ato ang persistence niya. Mumbo lang. Ako nag-live ko. Nag-record lang. Oh, Carol. Carol, Carol, Carol. Wonderful word na lalagi sis. Okay na to. Apan, katong close to you. Sure mo? Okay na ka to. Hindi ka na, butang na. Oh, Carol. Ano din kayo? Sige na, sige na, sige na. Sige, si Jing. Baya si Jing eh. Hindi pa ako lasot siya na. Padali si Jing, kaya niyo mo eh. Oh, Carol. Ako lang na si Jing. Kati ka ba? Wala ka po. Charo, it's na. Lingkod na. Sige. Sige na. Darling. Gawa nag-request. Isa lang piliin, tama na na. Dogay kayo makapili si James. Mabil mo ba? Suggestion Yung ko ako na yung idea, ako yung idea. O, ikaw ang mukha na siya. Kung gaya ka sa feeling ng iba. O, automated na ang fair, guys. Gaya ka Hi piliin. guys. Hindi naman nagani ko. Siya ang going recording. Siyempre, ikaw mo kumamili siya. Pero dili Tama na, pa. Steve. Sige na, kanta na tara. Sis, ikapag. Sis Jo. Ikapag udang, ito slow ako ng space. Ah. Sige na. Game mo kung ano guys. Sige, ikaw baka. Dito na yan, gitara. Dito na. Sige na. Okay. Bakit na sila? Pagkita dito. Ano yun? Nindot yung kanta. Nindot yung kanta. Magtulog sa ano. Dali na mo. Sana sa galapin mo. Sana na, Jin. Pwede lang hindi mo practice. Ikaw ka lang sana. Pwede lang. Pero mag-testan sa makoros. Dali na dali kayo. No? Ito yan na yung mga karera. Sige. Pagkapuntan na. Uy, okay na siya. Oh, pa-record na. Dito siya kanta. Pwede na siya magtunod sa kuha. Diyan na yung pinay. My heart goes. Sige. Wala. May puti para okay rin Sige na, huwag ka mahalay. Ano na problema sa video kung mahalay na ikaw magkanta? Ikaw man ang video. Hindi malay. Sige na. Ay, kaya si Jinjin eh. Okay. Sige,
Recording ka na? Okay, game. Ay, wala pa. Mag-record na ako. Pag-ready sa pag-count. Ay, pagkatas ako. Sabak ka siya na. Di, ay sa recording! Hindi siya magsalo sa... May gani nasa mobile. Oy, gi-record ko niyo. Oy, dun naman. Sumusama si Jay. Jay, hello si Jay. Sige ha, record na ta. There's a boy in my mind and I'm thinking Game na? of him. Game na? Ibalik, ibalik. Ibalik ba? Ibalik. Tapos kay siya kuan. Sige. Tapos kay siya. Ay, sige pa, wait na. Balag, taas og ano? Taas ang iyang ano? Intro? Instrumental. Dugay kay siya kuan. Ay, kana, kang iyang minana. Dugay kay siya. Sige, forward eh. Ready? Inaw, Basta magsugod ka sa ano. Sige, yun lang nag-start na kay record. Boy in my mind and knows what I'm thinking. Ha? Nagsugod na ka? Wala, ano lang na ako with thinking of him. Ah, The stars above and... Sige, pag yung record. Jesus, nangitap paglaan. Wala na lyrics. Surap kung tag lyrics oy. Ano? wala okay? Shalalala. Ah, record. Simula pa. There's a boy in my mind and he knows that I'm thinking of him. On my way to the day and the night that's... Okay, stop.